ko'y mapapasana all ka na lang. Dahil bawat sulok at kanto ng iyong pupuntahan, magkasintahan ay nagkukulitan. Nakakatawa, hindi ba? Karamihan sa atin, isip agad sa pag-ibig ay makapiling ang iyong sinisinta sa ating habang buhay. Pero hindi ba't mas maganda kung kapiling mo sa hirap at ginhawa ang siyang dahilan kung bakit ka nasa ibabaw ng lupa? Pag-ibig, pero ay ang pag-ibig ba na yan ay naipadama mo na sa iyong nanay at tatay mo? O mas inatupag mo pa ang pagliligaw sa crush mo at ang katagang sinasabi mo palagi ay ikaw ay jowable. Bago tayo magmahal ng ibang tao, ating mas mahalin ang totoong nagmamahal sa atin. Walang iba kundi ang pamilya mo. Pag-ibig nila ay kakaiba. Para sa atin sila ay nag-iisa, lahat ay gagawin nila para sa kanilang pamilya. Kaya hayaan mong simulan ko ang tulang ginawa ko, kung saan pumapatungkol dito kung gaano ako kamahal ng pamilya ko. Iyong balikan ng nakaraan, noong araw na ika'y ginalawal mula sa sinapupunan, sumasalamin ang galak ng iyong mga magulang, mga maghihin sa'yo hindi na mabilang. Isip nila'y malaking gantimpala, pagkat papuri sa'yo bagas at lubos na pagmamahal. Sa pagsapit ng Pasko, sama-saring mga regalo, mga mamahaling laruan ang iyong matata mo. Masayang pamilya, tawa rito o tawa riyan. Yun bang simpleng kainan, sa hapag kainan ay sapat na, kulitan, tawanan ay nag-aalingaw-ngaw. Sa pagbilang ng isang pamilya ang nabuo, dalawa, dalawang nagmamahalan, nagbunga ng isang anak, tatlo, iisang punot dulo. Walang iba kundi ang ating tagapagligtas na si Kristo. Sa mundong ito, pamilya ang karamay at tagagabay. Hanggang sa paglaki, sila'y parating nakaagapay. Iba magmahal ang ating mga magulang. Edukasyon ng anak ay itinaguyod kahit mga palang-palad sa pagod. Ngunit isang tanong ang bumabagabag sa iyong isipan. Asan na ang tuwa ng iyong mga magulang nung ikaw ay sinilang? Dumating ang mga araw na ika'y nasa tamang gulang. Nais nilang ika'y maging isang ganap na guro, ngunit pangarap mo naman ay maging tanyag na manglalaro. Tama. Iniluwal ka mula sa sinapupunan. Ngunit pakiramdam mo'y dinalit, iginabos ka ng taliwas sa iyong mga kagustuhan. Pilit mong pinapasok ang isang bagay na sa una pa lang ay hindi mo na gusto. Pagubad sa oras at panahon, sa isip mo'y sinasayang mo. Nais nyo nang hawak mo'y libro. Taliwas naman ito'y isang laro. Isang laro na akala nila ikaw'y naglalaro. Ang totoo naman ay naglalaro sa paraan na ikaw'y natututo. Pero isip nila'y puro pagbubulang-bol ang alam mo. Ipinilit ang nais makamtan sa buhay. Di nais na iyo inayaktay, kaya ika'y nagpasaway at sinimulan ang buhay na hindi matiwasay. Nagkaunawaan na napunta sa alitan. Isang gabing madilim, maulan, malamig, alaalang kainan, ngunit di kasing lingan ang daan. Daang di na walang patutunguhan, daang di tumiyid, liko-liko, puno ng kalituhan. Iba ang definisyon ng saya. Yun bang ilaw ay bukas sana, tayo nga halos binging na, sa lakas ng tugtog mapapainda ka. Walwal dito, walwal riyan, walang pakialam mabarot man ang kalasingan. At yun na nga, dumating ang araw na buhay mo'y sumaya, lalo't barkada ang kasama. Nakalimutan ang problema at sinimula ng paglulong sa droga. Saan nga ba nagmula ang aking masamang balak? Kung kapupulutan ng aral o kapupulutan ng alak, anong kahanggaman itong simpleng inuman? Sa sobrang kalasingan, katabi na ang naging pulutan. Isinumpa ka na iyong mga magulang, isip mo'y naguguluhan. Di malaman ang gagawin. Pero, nakalimutan mo na ba? Uulitin ko. Nagsumikap at naghirap, ika'y mapalaki lamang. Nakintuwa ng iyong magulang nang inilabas ang batang sanggol sa sinapupunan, na naging bunga ng kanilang pagmamahalan. Dahil sa wakas, meron na silang tinatawag na anak. Oo, meron na silang tatawaging anak at ikaw yun. Ikaw, oo ikaw, nung ikaw'y bata pa na walang kamalay-malay,
Malaki talaga ang paghihirap ng iyong nanay at tatay. Ika'y pinakain na maayos, kahit ang pera man ay maubos. Ika'y pinalaki na mabuti para maging isang responsable. Ika'y binilhan ng sapatos, damit, kahit ang kapalit ay sakit. Sakit na pagsakripisyo na pinagdaanan ng pawis at dugo ng magulang mo para lang maibigay ang gusto mo. At yan ang pagmamahal ng magulang sa anak. Pero anong nangyari sa'yo? Habang lumalaki, lumalaki din ang iyong ulo, palagi kang sumusuway sa kanilang payo, ang gusto lang naman nila ay mailayo ka sa peligro. Ika'y hindi nakikinig sa tuwing sila'y nagagalit. Dahil akala mo'y tama ka. Pero ang totoo, mali ka. Palagi nanghihingi ng pera dahil meron daw proyekto na ipinapagawa sa kanila. Laging may oras sa barkada. Pero pag-alaga sa ama at ina, hindi naman pinapadama. Iyong balibalik pa rin ang mundo. Sila pa rin ang magulang mo. Sila pa rin ang tunay na nagmamahal sa'yo. Ang simpleng hiling lamang sa'yo ng iyong mga magulang ay ang pagmamahal at oras mo. Klaro na ang lahat at napag-isip-isip na ikaw nga'y nagkamali. Dahil lahat ng ito ay para sa kapakanan at magandang kinabukasan na nakaabang sa'yo. Ikaw nga ba ay isang tunay na anak. Isang tunay na anak na tunay nagmamahal sa iyong mga magulang.